Hello, April 28 ngayon. Papunta kami ng family kasama si Mama, Papa Ilisi. Kompleto kami, papunta kami ngayong kina Melody, pamangkin ko, para mag-banding and dinner. Ano? No. Paong kaya mo yung cellphone mo, hulog yan. Sige, sige. English. Sila. Sila. Sorry, paano siya naka-comment na rin? Si Ano mga takot ikas ako? Kaya gusto. Ma.